Guys. Ayoko na sana kasi may mga babae. Lumakas yung loob ko. Ano, dinaig ka ba? Grabe ang mga porn. Tama na. Ganun na ba tayo kanina? Hey, pangalawa na to. Pangalawa na to. So yun guys, no? Malapit na kami bumaba and saya-saya. Ilan lang tayo. Mamaya ka sa akin. First na line mo ako, first na line. Tapos ko to